Isa ka ba sa problema ng inyong super chat dahil naka-enable ito or naka-off? So tuturuan ko kayo kung paano i-activate ang inyong mga super chat sa YouTube dahil itong super chat na to ay malaking tulong ito sa mga YouTuber/vlogger na kung saan pag nagla-live ka ay mayroong mga generous fans or friends, followers na nagdo-donate ng pira gamit ang super chat. Ito ay ating pag-usapan ngayon sa Charlie 101 tutorial. This is a quick tutorial mga higala. Alright mga higala, punta lamang kayo sa inyong Chrome ng inyong mga cellphone at pindutin lamang yung Chrome. Punta kayo sa inyong YouTube channel at pindutin nyo yung icon ng inyong logo at punta kayo sa YouTube Studio, sa inyong YouTube Studio at i-scroll down, hanapin yung $sign, yung monetization. Pindutin yung monetization, then nakalagay dyan ay settings muna pala tayo. Sa settings muna tayo. Settings, pindutin yung settings sa baba ng $sign, yung monetization. Wait, settings, ang hina ng signal natin. Settings, so nakikita nyo dyan dito sa gilid ay may general, channel, upload defaults, permission. So dito tayo sa dito sa right side ay may US dollar. So dito sa channel, pindutin mo yung channel. So dito sa baba, dito sa basic sa right side merong basic info. Then yan yung mga kategory natin. So dito sa pinakababa merong country. Select the country. Then choose Philippines. Kung Pilipino ka, hanapin mo yung Pilipinas. Kahit nasa Saudi Arabia ka, hanapin mo yung Philippines dahil ang Philippines ay enable na yung super chat doon sa Pilipinas. So may mga piling bansa na hindi naka-enable yung super chat. So pupunta tayo sa mga bansa na enable na yung super chat. So hanapin natin yung Philippines. Where are you, Philippines? Sige lang, hanap lang, scroll down. Here. So Philippines, naka-Philippines na. So after nun, so sana na nakita nyo dahil naka-landscape to. Dapat pala naka-portrait to. So dito sa gilid merong save. I-save na natin. Save. So naka-save na. So balik tayo doon sa may $sign. Dahil sa $sign. Dito sa tabi ng overview merong super chat. So click the super lang pala, supers, then okay na. Then dito sa baba merong nakalagay na get started. Just press it, then just accept the terms. So just scroll down, accept. Meron pa pala isa. So you have to fill name, Charlie. Type your name, email address, then your company. Okay, then after mo ma-fill upan yung full name mo, then email address, din sa baba company. So wala naman akong company, hindi ko na lang lalagyan yun. Then accept. Yun, meron ka ng super chat. Ang super chat mo ay naka-enable na dito. Din sticker meron na. So yun, meron ng super chat. So hindi ko lang maididemo sa inyo yung kung magla-live na meron, basta ngayon makikita nyo na meron ng super chat. Dati wala itong super chat, yung
yung dito tools na to. So ngayon na-enable na natin. So ganun lang kasimple mga higala. So that's it mga higala. Sana may natutunan kayo sa ating quick easy tutorial. Maraming salamat sa pagtutok at pag-subscribe sa ating YouTube channel. Road to 10,000 na tayo mga higala. Maraming salamat. So next tutorial natin ay pag-usapan natin ang YouTube at saka Facebook, kung alin hindi lang pag mag-post ka sa YouTube at mag-post ka sa FB ay meron pang mga categories dyan na pwede ka pang kumita ng pera gamit ang ating mga social media account. So maraming salamat mga higala. Bye!